Share out tayong mga idol sa lahat ng mga solid Marseille supporter. Share kay Idol Marvin Maliveran, Ava Atinder, Amadio Flores, kay Sunny Anya TV, Jose Facificador, Norlyn Picazzi, LadyB73MB, kay Gerard Añobo, kay Idol Los Paul, Sweet Joy, Matt Meraboyno. Sa mga bago nating subscriber, maraming salamat sa mga pagtitiwala. Sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, lalo na sa mga giro, mga albularyo at sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayo mga idol. Alam ko na ang kailangan mo sa akin, Dadoy. Ngayon din, ituturo ko sa iyo ang lugar na kinaroroonan ni Lolo Tikoy. Nakita ng matanda na ilang bisis na ikinumpay nito ang mga kamay ng diwata at sa isang iglap biglang nagpakita ang isang maliit na nilalang kasing laki lamang ito ng bata ngunit matanda na ang hitsura nito may hawak din itong isang mahabang baston na kasing tangkad lamang ng kanyang katawan ang sabi pang muli ng babaeng timawa kay Tatay Dadoy. Dadoy, ito ay si Burok, galing sa mundo ng mga inkantong timawa. Ito ang magtuturo sa iyo at makakasama mo sa lugar ng Adis, kung saan nando doon, itong si Lolo Tikoy. Pero mag-iingat kayo dahil napapalibutan ang lugar na ito ng mga nilang na abuak. matapos na makapag-usap si Natatay dadoy at ang inkantong timawa mabilis na din itong umalis ng batis kasama ang bagong kaibigan na si burok binaybay nila ang kagubatan papunta doon sa kabilang bahagi ng kakahuyan kung saan nando doon ang lugar na tinatawag na adis may mga naririnig na itong si Tatay Dadoy tungkol sa lugar na ito. Isang lugar ng isla ng Sikihor na wala sa mapa. May mga narinig na ang albularyo na may naninirahan daw sa lugar na ito ng mga kakaibang uri ng mga inkanto. Pero ni Minsan, hindi pa niya ito napuntahan dahil hindi naman badya sa kanila ang mga inkantong naninirahan sa lugar na ito. Hindi naman nanggugulo sa kanila ang mga inkantong ito. Ngayon lang narinig ni Tatay Dadoy na may mga abwak pala ang namumugad sa lugar na ito. Makalipas pa ang ilang sandaling paglalakad ng mga ito. May mga napapansin ng kakaibang itsura na mga punong kahoy sa paligid itong si Tatay Dadoy. Kaya hinala niya, ito na ang pasukan ng lugar na Adis. Burok, ito na ba ang pasukan ng lugar na Adis? Ang tanong ng albularyo sa kasamang inkanto. Tumatango-tango lamang ito sa kanya. Nag-uusal na si Tatay Dadoy ng mga orasyon at pagkatapos, pumasok na sila ng gubat. At lalong na manghapa itong si Tatay Dadoy sa hitsura ng paligid. Dahil sa kakaibang hitsura ng mga punong kahoy at mga halaman, pati mga damo, kakaiba ito sa pangkaraniwan. Ramdam na din niya ang kakaibang pwersa ng mga engkanto. Nang makakita sila ng ilog, balak sanang uminom itong si Tatay Dadoy. Pero laking gulat niya nang masipat ang anim na mga nilalang ang nasa tabi ng ilog na parang sumasalok ang mga ito ng tubig. Agad na naramdaman ni Tatay Dadoy ang kakaibang pwersa ng mga ito. Pwersa na galing sa mga aswang. Bumulong din agad sa kanya ang inkantong si Brok na tango na lamang ang matanda. Maaring ito na nga ang mga abwak na may hawak kay Lolo Ang plano nila ngayon, sundan ang mga ito pabalik sa kanilang kuta. Baka nandoon nga itong si Lolo Pero ang isa sa mga iniisip ni Tatay Dadoy, ang tungkol sa mga matatandang abwak na tinatawag na kore mga malalakas na abwak na malakas ang kakayahan sa mga orasyon. Sigurado si Tatay Dadoy na malakas talaga ang mga ito dahil nagawa ng mga nilalang na ito na mabihag si Lolo Tikoy. Pero sa ibang banda, ang hindi alam ni Tatay Dadoy na humina na ang pwersa ni Lolo Tikoy dahil na din sa sobrang katandaan ito at naisalin na niya at naibigay ang mga kaalaman kay Iman ang kanyang tagasunod at malalakas talaga ang mga abwak na kore may kakaibang taglay ang mga ito na mas angat ng dihamak sa karaniwang mga abwak naputol ang mga iniisip ni Tatay Dadoy nang makitang naglalakad na ang anim na mga katao papalayo doon sa ilog kaya walang inaksayang uras ang dalawa. Sinundan na nila ang mga ito. Muling nagkarga na din ng mga orasyon na pambakod itong si Tatay Dadoy para sa mga nilalang na uri ng mga aswang para hindi sila maramdaman ng mga ito. Patuloy na binaybay nila ang kakahuyan hanggang sasapitin ang parang talampas na napapalibutan ng mga kakahuyan dito na mas naramdaman pa ni Tatay Dadoy ang pwersa ng mga aswang nang makalapit na sa kakahuyan ang dalawa may kinuhang langis ang albularyo pinabayaan na nila ang anim na mga abuak na biglang nagtago sa ilalim ng lupa at mabilis na umusad papunta doon sa mga kakahuyan na nakapalibot sa talampas. Ipinahid agad ni Tatay Dadoy ang mga langis sa kanyang buong katawan. At ilang sandali, nag-uusal na ito ng mga orasyon. Lumipas din ang labing limang minuto bago nito natapos ang mga ginawang mga orasyon at ritual. Sabi nito kay Buruk, Burok, borok uras na. Magpalit ka na ng anyo papasok na tayo sa kalubluuban ng teritoryo ng mga abwak. Ilang sandali lamang ang lumipas, agad na nagpalit ng anyo ang kasamang inkanto nitong si Tatay Dadoy. Ang nagiging hitsura nito ay kahitsura ng mga aswang na abwak. Pati itong si Tatay Dadoy, may inilagay itong piking mga pangil at mga matutulis na kuko sa mga daliri at tulad ng mga abwak. Hindi maamoy ng mga aswang ang amoy sa pagiging tao ng matanda. Maamoy ng mga ito ang kalin tulad na amoy ng mga abwak. Pagkatapos, mabibilis ang kanilang mga hakbang papunta doon sa mga kakahuyan at makalipas pa ang ilang minuto may mga nasipat na silang mga abwak ang gumagalak at naglalakad sa paligid at may nakita na silang maraming mga kabayan doon sa unahan. Patuloy sila sa paglalakad at hindi sila pinapansin ng mga nilalang na abwak sa paligid hanggang sa makarating na ang mga ito sa paanan ng bundok. May natanaw pa sila ng mga nilalang na abwak doon sa gilid ng talampas. Sa tingin ni Tatay Dadoy, malaking angkat ang mga abwak na ito. Ang iniisip na naman ngayon ni Tatay Dadoy, kung saan ang kinaroroonan at pinagtataguan nitong si Lolo Tikoy. Kailangan na iligtas muna niya ang matanda at gagawin agad ang ritual para madugtungan pa ang buhay nito ng isang taon. Pagkatapos, simulan na nila ang paglipul sa lahat ng mga abwak dito sa lugar ng Adis. Sa ginawa nila ni Lulutikoy, isa itong malaking paghamon sa lahat ng mga albularyo na nag-aaral sa kanan dito sa isla ng Sikehor. Patuloy lamang sila sa ginawang paglilibot ng lugar para mahanap itong si Lulutikoy. Pero sa paanan ng bundok, hindi naramdaman ni Tatay Dadoy ang presinsya ni Lulutikoy. Kaya ang kanyang hinala, maaring nasa gilid ito ng talampas na Pero pansamantalang tumigil muna ang dalawa sa paglilibot dahil may nakita sila na mga abwak ang titig na titig sa kanila. Baka nang hinala na ang mga ito. Mabilis na naglalakad si Natatay Dadoy at Burok papunta doon sa kakahuyan na nasa gilid ng ilog. Sabi nitong si Burok, Kaibigang Dadoy, may apat na mga abwak ang nakasunod sa atin. Baka naamoy na tayo ng mga ito. Obrok. Marahil nagtataka ang mga ito. Dahil ngayon lamang tayo nakikita ng mga abwak. Mabibilis na ang mga hakbang nila ni Tatay Dadoy at Burok. Hanggang sa mabilis na nagtago ang mga ito sa likod ng mga batuan. Patuloy na naglalakad ang mga abwak. Papasunod sa kanila. Hanggang sa biglang naglaho na lamang ang mga ito doon sa kakahuyan, tahimik at nakikiramdam lamang si na Tatay Dadoy. hanggang sa biglang tumayo ang albularyo. Sabi nito sa kaibigan na inkanto, Burok, nasa ilalim sila ng lupa. Mabilis nang tumakbo itong si Tatay Dadoy, bitbit bit ang sinturo nito. Sa sobrang bilis ni Tatay Dadoy, sa loob lamang ng ilang segundo, Agad na narating ito ang mga kakahuyan sa gilid ng ilog at may hinampas agad ito doon sa lupa. Makailang bisis na pinaghampas ang mga ito ni Tatay Dadoy. Ang kanyang kaibigang inkanto umigpaw na din ito papunta doon sa itaas ng mga pulo ng kahoy. Matapos ang mga ginawa ni Tatay Dadoy, may kinuha itong isang patpat at may ginawa itong isang pabilog na hugis doon sa lupa. At ilang sandali pa, may mga binanggit na mga banyagang salita ang matanda. Unti-unting lumabas galing sa ilalim ng lupa ang apat na mga abwak na wala ng mga buhay. Suminyas agad ang matanda kay burok na nasa itaas ng puno ng kahoy. Pagkatapos, tumalon na ang inkanto sa lupa. May mga ginagawa itong orasyon at ritual. Makalipas lamang ang tatlong minuto, ang mga bangkay ng mga abwak. Napapalitan ang mga katawan ng mga ito sa pagiging putol na puno ng saging. Matapos na maitago nila ang mga ito, Dahan-dahan nang -dahan lumabas sila ng kakahuyan at pagkatapos padaan sa mga pulong kahoy, binaybay nila ang mga ito paakyat ng talampas.